Hi, welcome. Multiple fraction i-review natin. So, pag maka-encounter tayo yung ganitong fractions na maramihan, isang unang alamin natin yung dito, yung denominator, kung magkaparehas ba. So, since hindi sila magkaparehas, second step, alamin natin yung LCD niya. So, 60 ay mataas, possible 60 ay maging LCD. But the problem is, 60 ay hindi siya pwede ma-divide sa both yung tatlo. Kasi 60 pwede ma-divide 15, pagdating dito, hindi na siya pwede ma-divide. Butal na siya, kailangan buo. Alamin natin yung LCD ng denominator dito gamit yung LCM method. So, 24. Divide sa prime numbers, di ba? Nilulit ko yung mga prime numbers ay prime numbers. Yung 1, 2, 3, 5, 7, 11, 13, and so on. Yung wala na siyang factor, kundi yung factor niya ay 1 lang at saka yung number niya. So, divide natin kay prime numbers. 24 divide 2. Since 2 ay prime numbers, even siya. 24 divide 2 ay 12. 12 divide 2 ay 6. 6 divide 2 ay 3. Prime numbers, wala na siyang factor. Then 6. Kaya 6, madali lang. 2 divide 2 times 3 lang. 6 divide 2 ay 3. Sige po, ay 15. Madali lang din. 3 and 5 lang. Kasi yung factor niya. Ay 60, mataas si 60. 60 divide 2 ay 30. 30 divide 2 ay 15. 15 divide 3 ay 5. Ito yung mga prime numbers. Dali nyo mag-gets. 24, yung kay 6, 15, at 60. Yan. Arrange natin. Yan. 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 Di kay 24, mga prime numbers na 24, 2, ilan yung 2? 1, 2, 3. Tatlo yung 3, i-power natin. Yung 3 ni 24 ay isa lang. Yan. Yung kay 6, 2 times 3 lang. 2 and 3. Yung kay 15, 3 times 5 lang. So, 3. So, kung dito si 4, since wala mong 4, dito na natin ilagay yung 5. Then, kay 60, 2, 1, 2, dalawa yung 2. Then yung 3 isa, kasi 5 ay isa. M dapat, yung pinakamataas dito sa itong line na to, ano ba pinakamataas? 2 raise of 2, 2 raise of 3. So itong kunin natin, kasi 2 raise of 3 magiging 8 yan. Iyan ang kunin natin. Kasi siya yung pinakamataas. Since dito naman, anong pinakamataas? Parehas lang, isa lang kunin natin. 3. Dito, parehas lang, isa lang kunin natin. 5. Then, multiply natin lahat yan. 2 raised of 3 ay 8. 8 times 3 ay 120. Ito na yung LCM or LCD ng denominator. So ito ang, kung i-divide natin yung denominator dito, ay yung LCD natin, kay denominator, then multiply doon sa numerator. 21, 20, 120. Yan. 120 divided 24, 5 times 2 ay 10. Over si LCD, ano si LCD ay 120. Then plus 120 divided 6 ay 20 times 1 ay 20 over LCD ay 120 plus 120 divided 15 ay 8. 8 times 4 ay 32 over LCD ay 120 plus T divided 60 ay 2 times 2 ay 4. 4 over LCD ay 120. So dito natin ituloy. Parehas na yung denominator. Kukopyahin na lang natin. Then yung sa taas, i-add natin siya. 36 plus 32, 62 plus 4, 66 over 120. So dito naman tayo mag-apply yung greatest common factor. Yung tinuro ko yung previous video. So check natin yung greatest common factor itong dalawa. So pagkuha ng greatest common factor o GCF, yung katulad yung ginawa natin, alamin natin yung 66. Multiply tayo, divide kay prime numbers, divide 2, ay 3, and ay 3, 33, 33 divide 3 ay 11. Y 120 divide 2 ay 60, 60 divide 2 ay 30, 30 divide 2 ay 15. Si orange natin, para hindi tayo malito, 66, at saka 120, mga prime numbers ni 120, parang din naman ito, ganyan. Ni 60, ni 66, 2, 3, 11, 2, 3, at 11. Kaya 120,
ilan yung 2? Tatlo. Tatlo yung 2, yung 3, isa lang. At yung 5, dapat si 11, malayo. Si 11 dito, to si 5. Yan. Ngayon, pagkuha ng GCF na tayo, greatest common factor, magkaiba dito sa LCM, kabaligtaran. So dito, sa pagkuha ng GCF, yung greatest common factor, sa linyang ito, ano yung pinakamaliit na naman? Sa LCM, pinakamalaki. Ngayon, sa GCF, ang pinakamaliit ay 2. Ito ang kunin natin, 2. Then, dapat common. So, dito, ilan? 3. So, dito, wala tayong makuha kasi walang 5 dito, walang common. Dito, wala din. So, yan, hanggang dyan lang tayo. Ito yung GCF, greatest common factor. So, i-multiply 2 times 3 ay 6. Ang GCF niya ay 6. So, pwede pa naman siya divide by 6. Both sa kanila. Yun. 6 divide 6 ay 11. 120 divide 6 ay 20. So, this is the answer. Please subscribe my channel and press the bell para lagi kitang updated kung mayroon ako bagong video. Please write a comment kung ano yung hindi malinaw sa discussion natin. Thank you. Bye-bye.